She can autograph my pockets. Isang masaya, makulay at exciting na episode ang matutunghayan nyo ngayon sa nag-iisang infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up Ilocos! Hello, Kuya Delmar! Hi, Zana! It's nice to see you again. Sobrang natutuwa ako at nagbalik ang ating show. Partnership. Yes, ating partnership, syempre. Again, for the very first time ngayong season na to, magkasama tayo and it feels good. Pareho tayo nagsuot. Correct. Parang pareho yung team Tag-ulan natin. na pero parang may hangover pa tayo ng summer. Summer. Speaking of summer, kamusta nga pala ang summer mo? Maraming nangyari sa summer. There's so many things talaga na ang ganda. Significant yung mga ginawa ko nung this summer kasi isa na dyan, syempre, nung nag-birthday ako, I celebrated my birthday. Yes. Happy birthday to me. At napaka-meaningful ng birthday Exactly. mo, diba? Sayang wala ka doon. Sayang hindi kami nakasama pero nakiisang diwa din naman kami dun sa, sa goal mo na yun na makapag-reach out. Exactly. At talagang naman nun, nakakataba rin naman ng ng ginawa ninyo nung birthday. Sinelebrate ko yan sa Balay Taripato. So, thank you kay Miss Telma at saka sa Balay Taripato staff. At saka yung mga tumulong sa akin, syempre, sina Ma'am Aida King, sina Tita Flora, at two brothers, si Tita Vicky. Thank you so much sa inyong lahat. Sa mga suporta na binigay nila, of course, the Happy Fit family. Yan. O, diba? So, ang ating summer, napaka-fun-filled at napakaraming activities dahil bukod sa syempre nag-kick-ass awards tayo at mga karapat-dapat na manalo ka. Congratulations to you! Yes, congratulations din sa'yo! Yes, Star of the Night. Star of the Night talaga. Exactly. Yun ang ating award. Kaya congratulations syempre sa mga nanalo at syempre kinasal na rin si Mark Paparon ang ating Congratulations! Congratulations! Nakapag-concert na, summer concert, summer ender. Nagkagagaling ko lang din ng Manila. Nag-concert kami doon. Wow. Meron ding parang concert for a cause din siya. Nag-reach out siya sa mga pamilya sa Bataan ba yun? Bataan. Yes, sa Bataan. Kasi yung mga iba doon nangangailangan ng Iba talaga yung feeling pag tumutulong ka. Tsaka if you're doing something for a cause talaga. So talagang parang feeling mo. And congratulations kay Roxy tsaka kay Derek for being the best host for the best 2010. male and female hosts. O yun, tama. Diba? For 2000. Congratulations guys. Kasabay ng pagpasok ng tag-ulan ay bubuhos rin sa inyong mga TV screens ang inyong mga paboritong segments gaya na lamang sa ating What's Cooking segment kung saan ipapatikim sa atin ng Overmore Resort Hotel ang kanilang espesyal na recipe. Kung ano ito, tunghayan yan later on. At sa ating Celebrity Corner naman, ating makakatsikahan ang kapamilya star na si Derek Ramsey. Alamin ang mga latest updates tungkol sa sexy, dramatic actor at TV host mamaya yan. Sa ating Ilocano Act segment, makakapanayam natin ang young Ilocano writer na si Carl Quitoriano. Alamin ang kanyang kwento later on. Sa ating House Life segment naman, ating bibisitahin ang isang malaparaisong rest house ng isang prominenteng pamilya sa bayan ng San Ildefonso. Pasyalan natin at bisitahin ang rest house ng Pamilya Purisima mamaya na yan. So watch out for that. Sa ating live act segment naman, mapapanood nyo ang music video ng indie artist na si Jason Diwa na pinamagatang Miracle. Tutukan yan. Yan at marami pang iba sa pagbabalik ng inyong paboritong infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up Ilocos!